Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Once again, this is Shali Kotz, and for this video, I would be doing ng unboxing ng GoPro Hero 10, and I'm so excited kasi matagal ko nang gusto itong GoPro Hero 10 because I've watched a lot of videos sa YouTube, and it's very handy daw, ganyan, maganda siya pag lalo na pag mahilig mag-travel or extreme sports, ganun. So, ito na siya. O, diba? Naka-plastic pa. Hindi lang GoPro Hero 10, meron din akong biniling mga accessories niya. So, first, ito. Ito si mini extension pole plus tripod. So, gusto ko to kasi at least na-extend na and pwede mo siyang gawing tripod para pag sit-down videos na ganito, hindi ako mahihirapan. Pagpasensya nyo na yung aking hair at medyo pasaway ngayon. May dumadaan na airplane, baka narinig nyo. Pasensya na. And ito na. Bubuksan na natin to. Ito muna ha, ilas natin si GoPro Hero 10 para exciting, di ba? Mas, wala ba tayong ano dyan? Scissor, di ba? Nag-unboxing tapos walang scissor or cutter, ano ba? Nakakalok. Yan. So, balit ay cut-cut ko. So, ay, muntik na. Ay, maliit lang pala siya, guys. Tingnan nyo. Ito yung kamay ko, tapos ito siya. Pero, tingnan natin kung gaano siya mag-extend. So, i-open yan. Ano to? Ano? Wait lang. Paano i-open? Kaya, importante magbasa ng manual. Ayos ka lang dyan, video girl. Hindi ako naka-tripod. May, may video girl. Shout out to my friend Julian na napaka-supportive. Anyways, basta ganyan siya. I-video ko na lang isa-isa. I-unbox muna natin. Tapos tingnan ko kung paano i-extend. So, ito yung una. Yung mini tripod. Next na nabili ko is, bumili din ako nito. Yung dual charger. Itong dual charger, may kasama na din siyang battery. So, i-open na din natin. Yan. Taran! So, sa box, of course, hindi nawawala yung manual. And ito yung main. Maganda siya kasi dalawa na siyang ano ba? Airplane. May airplane. Wait lang, padaanin muna natin. So, ayan. Gaya ng sabi ko, ito siya. May dalawang slot, kaya maganda. At least, pwede nyo nang pagsabay na i-charge. And may extra battery din siya. And yung USB cable niya. Pero wala yung ulo, yung USB cable lang. So, kailangan bumili pa ng separate. So, ito siya. And next, meron pang isa. Ano to? Ay, extra battery din. Parehas lang to, guys, battery. And then, ito na yung main GoPro Hero 10. So, ito siya. And i-open ko na. Ito ata yung sa warranty niya. Warranty card or something. Kasi dito pala sa Israel, guys, pag bibili ka ng gadget, hindi ka guys sa Pilipinas, na pag sa Pilipinas, yung sales lady o yung nagbebenta, sila yung mag-open ng product. Dito, ikaw talaga ang mag-open kasi nakaseal pa talaga yung product. Pati yung warranty, ganyan, oh. I-open natin dito. Tcharan! Tcharan! Ito na siya, guys. So, it comes with a pouch. Hard case siya. So, buksan muna natin. Tcharan! Oh, yo! So, dito, nandito yung, isa-isain ko na lang muna. Okay, so ito na siya, guys. Pagbukas nyo, dito makikita mo yung manual niya. And may cable. May, of course, may isang battery. And yung mount niya. Ito lang yung kasama. Hindi kagaya ng kasi may napanood ako
na yung sa GoPro Hero 8 ba yun? Pero last year ata may promo sila na kit na andun na lahat. Pero itong GoPro Hero 10, sad to say, ito lang talaga yung kasama sa kit. So ito yung mount, and yung ima-mount mo pag gusto mong kung saan yung ididikit, ganyan. Chung. So ito yung tornilyo. Wait, itry natin. And ito na, wait lang. Ay. Charan! Ito na siya guys. Ito na yung sa mismong product. Medyo mabigat din ng konti. Pero ito yung aking kamay. Tapos ganyan. Maliit lang talaga siya. Ito na siya guys. Itanggalin natin ito. Wait lang. Siyempre. Slowly but surely. Ito na. And yung sa pinaka bottom, ito yung sa mount. Ganyan. Dito mo i-mount yung mga ito. Saan na yung tornilyo? I-mount na ganyan. Yan. Tapos, di ba may tornilyo kanina? So, ganyan. Pero for now, hindi muna. Kasi unboxing. And don't worry guys, gagawa ko ng sample videos and pictures na from this GoPro Hero 10. And dito sa top part, nandito yung power on. Dito, ay, wait, sorry, hindi power on. Ano pala siya, pag magtitake ka ng video, dito mo i-press. Dito sa left side, nandito yung power on. And dito ata yung battery. Yan, kaya kailangan magbasa muna ng manual bago i-open. Ay, hindi, dito. Ayan. So, ayan, after 10 years, charing, na-open ko na din siya. Guys, ipupush lang pala to. Huwag kayong matakot. Ipupush mo lang na ganyan. Tapos, igaganyan mo at mag-open na. So, dito yung lagayan ng battery and memory card. Dito din mag-charge. Pero ito, wala din yung yung ulo niya. So, kailangan mo pang bumili ulit. So, itry natin itong battery, pero hindi ko muna siya magagamit kasi wala akong memory card. And yun nga pala, sa mga napanood ko, yung compatible daw talaga na memory card ng GoPro Hero 10 is yung Extreme Pro. Yes, yung may word na Extreme. Kasi pag yung iba ata, pag ginagamit nila, yung mga Ultra or yung usual na micro SD, naglalag or nag-freeze. So, ang advisable or recommended na memory card is yung, yun nga, Extreme Pro na micro SD. Pero, titingnan. Ito yung battery and, ganyan, lagay natin. Pag isasara mo siya, naka-close na. And, itry natin i-open. So, ipipress ko ito. Nasaan yung power? Ito pala, sorry guys. Ito. So, yan. Oh, yan na siya. Pero, kailangan siyang i-link sa GoPro app. And yung pag first na isa-set up yan, makikita mo yung language. Of course, English ang i-click natin. And, yan. Tapos, agree. I-off ko muna. Ito yung location, tag your location. Pero, as of now, no. Off. And ito, yung sinasabi ko, kailangan mo munang i-download yung GoPro Quick app. Naka-download na siya actually sa aking phone. Kaya hindi ko may papakita sa inyo guys kasi ito yung ginagamit ko sa pag-video. Pero anyways guys, and i-off ko muna to. Saka ito lang yung laman niya. And sa harap pala ganyan. May nakalagay na 10. Pero meron sa settings na pwede mong galawin para makita mo yung mukha mo pag nag-video ka.
Thank you so much guys sa panonood. Pasensya na, hindi pa po ako expert and unboxing lang talaga kasi hindi ako masyado sa technical part. And don't worry, sabi ko nga sa inyo, gagawan ko ng sample videos using yung different modes nitong GoPro Hero 10. And mag-upload din ako ng mga sample pictures sa next video. And please, don't forget to hit the like button, share, and comment. And if you have any na gusto nyo na gawin natin ng videos or films, please feel free to comment down below. Thank you so much. Bye. Stay safe.